Okay, bahala na mga suki mga bayan. Okay, ayan po. Umpisa naman ito, no? Office of the Presidential Advisor on the Peace Process. Kung may reaction yan, bahala na kayo mga suki mga bayan, no? Okay. Official po yan sa kwan, no? Okay. Sa SOCMED mga suki babayan, no? Okay, basahin natin ang invitation ito mga suki babayan. Okay. From the Office of Presidential Advisor on the peace process mga suki babayan, no? Matagal ko tinunghayan mga suki babayan, no? Matagal ko tinignan ito mga suki bago ako official na mag-broadcast nito mga suki, announce mga suki babayan, no? Ayan. Ayan. Sandali lang, magpakilala muna tayo, no? Okay. Antayin natin baka may mga reaction po ang OPAP mga suki babayan. Kung talagang ay confirm ito mga suki mga kababayan. Baka confirm ito, no? Ayan. Okay, hindi gawain ng ibang tao ito. Official ito mga suki mabayan ng logo po, the Office of the Presidential Advisor on Peace Process. Okay, sa pamuno po ni General, Secretary General Carlito Carpes Jr. mga suki mabayan, no? Okay, basahin natin ang invitation ito mga suki mabayan, no? Okay, ang tatang orasan natin alas 9. Muntik po kalimutan ng orasan na 8 na. 15 po Biyernes 2019 mga suki mabayan, no? Okay, assalamualaikum taga Barn Region mga suki mabayan, no? Invitation mga suki mabayan, no? Okay, the Office of the Presidential Advisor on Peace Process cordially invites you to the ceremonial confirmation of the Bangsamoro Organic Law, plebiscite, canvas resort, and outtaking of the members of the Bangsamoro Transition Authority mga suki mabayan, no? So ayan. Ayan po ang pag-imbita mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Kirosol, Malacanang Palace, ang venue, 20 February 2019 at 4 p.m. Ang registration start at 2 p.m. Okay. Attire, barong, cultural attire mga suki mga bayan, no? RS, pwede contact, no? RSVP, Winnie Lopez, 0917-821-3496. Okay. Mark Bayanito, 0917-793-0359 mga suki mga bayan, no? Ulitin ko. Ang RSV, Winnie Lopez, 0917-821-3496. At sa itong Mark Bayanito, 0917-793-0359 mga
listener natin mga sumabayan, no? Ayan. So, official invitation ito mga suking mabayan, no? Okay. Andiyan sa page ko mga suking mabayan ay makukuha nyo itong invitation mga suking mabayan. So, tama-tama. Pababasa mo diba sa February 20 and then ay papalit po pagkatapos po mag-taking po itong mga ay BTA members mga suking mabayan, no? Bangsamoro Authority. Hindi pa natin alam kung sino ay appointed. Basta antayin na lang natin po mga suking mabayan ang baka in-announce na simultaneous. Makikita naman yan, live yan. Ang kung ito mga suking mabayan, ang bagong Bangsamoro Transition Authority mga suking mabayan, no? Ayan. Yan po ang pangunahing hot topic natin mga suking mabayan. So yan. Hindi natin alam kung sino-sino po ay ma-appoint yan po mga suki mga kababayan, no? Mga listener. At least na-share natin po mga suki ito bagong talaga ng mga Bangsamoro Transition Authority mga suki mabayan, no? Okay. Okay, magbantay tayo ng mga development po mga suking mabayan. Ayan. Ayan. Okay, may warning po ang Pangulong mga suking mabayan. Okay, Duterte, pinabalik-balik ka sa permit, murahin mo, barilin mo mga suking mabayan, no? Okay, biro naman ito mga suking mabayan, no? Okay, Duterte, pinabalik-balik ka sa permit, murahin mo, barilin mo mga suking mabayan, no? Okay. Hirap kasi magkuha ng permit mga suking mabayan, no? Okay. Okay, pinayuhan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang publiko na giniigit ang karapatan at magsalita kapag ay pinabalik-balik sa kanilang transaksyon sa gobyerno. Okay, sarap na rin ito nang natuklas ng mabagal na transaction sa mga ahensya ng gobyerno na inabot pa ng 2 taon o higit pa mga suking mabayan, no? Ganun kahirap po magkuha ng permit mga suking mabayan, no? Ayan. Abot ng 2 taon mga suking mabayan, no? O higit pa. Okay. Pag malaking negosyo mga suking mabayan, no? Ayan.
Ayan po. Okay, sa kanyang talumpati sa proclamation rally ng PDP laban sa San Jose del Monte, Bulacan, sinabi ng Pangulo na ayaw niya sa lahat ng pinapabalik-balik ang isang may transaksyon sa gobyerno ng mga sukibabayan, no? Okay. Okay, nagiging okay, nagiging ugat anya ito ng korupsyon dahil napipilitan ang may transaksyon na magbigay para mapadali ang pagproseso sa kanilang nilalakad sa ahensya mga suki, no? Ang tao pagay pabalik-balik kayo rin, kasi that's the problem with the Filipinos. Ayaw ninyong mag-assert. Ayaw ninyong kunting tapang lang naman. Yan, kung kayo ay pabalik-balikin, tapos ay mag-susuplado, ako, letter P naman, hindi natin sabihin. Letter P, sabihin mo, ay letter P naman, wag na. Ay nagababayad ako ng buwis. Huwag mo akong ganunin ng Pangulo mga suki mabayan, no? Isang mga backlog yan mga suki mabayan, no? Okay. Ayan. Okay, sinabi pa ng Presidente, sinabi pa ng Presidente ay okay, sinabi ng Pangulo na sa Davao City ay 3 araw lang ang pagproseso ng pagkuha po ng permit. At kapag ay nagtagal, ay ipinapatawag ko ang mga opisyal, at kapag hindi maayos, ay dahilan ay inilipat sa ibang lugar mga suki, mga kababayan, no? Okay. Dahil dito, hindi Pangulo ang mga Pilipino na magsumbong kapag ay pinapatagal ang kanilang transaksyon. At kapag hindi pa rin ibigay, ay pabilong sinabi niya, baril na lang
ang mga suki mabayan, no? Yan ang biro ng Pangulong suki mabayan, no? Pero biro masakit, no? Okay. Ngayon, kung kayo naman ay bigay ng bigay, sinabi ko na nga sa inyo, pag ayaw ibigay yung permit mo, barilin mo. Ay sasabihin mo, ay wag na. Ito naman, mga suki mabayan, no? Pilipino ako at pinagkakwartahan pa ako, dagdag pa ng presidente, mga suki mabayan, no? Okay. Ayan na, maghanap tayo ng hanap buhay, mga suki mabayan, no? Ayan. Okay. Okay, babala po ako sa mga suki mabayan, no? Official ito. Philippine Information Agency po, Region known sa the City Government of Davao has warned the public group or companies enticing people to invest their hard-earned money in exchange for a hefty return. Pakinggan niyo mga suki mabayan, no? Okay, ulitin ko. Philippine Information Agency, Region 11, mga suki mabayan, no? The government of Davao has warned the public about group or companies enticing people to invest their hard-earned money in exchange for the hefty returns, mga suki mga bayan, no? The warning cited the Philippine Securities and Exchange Commission, SEC, advisory which mentioned Kappa Community Ministry International Incorporated and Armamico Alabama as in small scale mining cooperative. Okay. Dalawa. Dito po mga suki mabayan ang
warn po sa publiko mga suki, sa lahat tayo nakikinig mga suki mga bayan, ay pakinggan nyo itong broadcast mga suki mga bayan, no? Philippine Information PIA, Agency Region mga suki mga bayan, no? Nakabasa yan sa Davao ay mga suki mga bayan, no? Okay, ayan. So, katulad sinabi ko kaninang umaga, ingat-ingat po ng mga mamayan mga suki mga bayan, no? Ingat na ingat ay sa mga babala nito mga suki mga bayan ng official communication ng mga government natin mga suki mga bayan, no? Okay. Please lang, mag-ingat kayo mga suki mga bayan sa inyong mga pinaghirapan mga kwarta mga suki mga bayan, no? Sinunod lang natin itong advice ng mouth ng official balita po ng government mga suki mga bayan, PIA, 11 mga suki mga bayan, no? Davao City, February 12, the city government of Davao has warned the public about the groups of companies enticing people to invest their hard-earned money in exchange for hefty return. The warning cited the Security and Exchange Commission, SEC Advisory, which mentioned Kappa Community Ministry International, Incorporated, and Almamico, Alabelma, same small-scale mining cooperative. Kappa, led by a certain Pastor John Apolinario, enticed the public to invest with the promise of a 30% interest every month until forever in disguise of donation or certificate of membership. Okay, ayan. Ayan po mga suki mga bayan, no? According to the advisory, Kappa is not authorized to solicit investment as it required a secondary license in accordance to the provision of a section 8-1 of the Securities Regulation Code. Currently, Kappa do not possess a secondary license mga suki mga bayan, no? Certificate lang ata as religious organization ang nakuha po ng Kappa po sa mga suki mga bayan sa kanilang lisensya mga suki. Yung importante, itong secondary, yung binanggit ito, section 8.1 of the Securities Regulation, currently Kappa do not possess a secondary license. So, bawal makuha po ng pera sa tao po mga suki mga bayan, no? Without a secondary license mga suki mga bayan, no? Okay, person engaging in this scheme may be held criminally liable. O yan, warning po sa inyo mga suki mga bayan, no? Maging criminally liable kayo kung mapatunayan po mga suki mga bayan, sanction or penalized. Victim of this get rich quick scheme may report the anti-scam unit located at 3rd floor, Lingap Building at the Pitchan Street, Davao City, or a SEC Davao Extension Office located at a SDC Building, Group 13, Ma Road, Ma Davao City, or call. Pakisulat ang telephone number mga suki mga bayan, no? Please lang, Davao City, or call telephone number 298-2170 mga suki mga bayan, no? At least hindi kayo kuan ba? Ay kahit na ano bang mangyari sa inyo, at least hindi niyo masisisi ang government mga suki mga bayan. Ay katulad ng Securities Exchange Commission, hindi nyo masisi mga suki bayan. Basta dumaan sila sa pag-anunsyo po mga suki mga bayan sa publiko, no? Okay. Para hindi masisi po ang pamahalaan mga suki mga bayan, no? Meanwhile, Davao City Mayor Inday Sara Duterte warned the public that she is not connected to any of this group
which had been reported to be droppings to the Duterte family name and ties in mga suki mga bayan, no? Hindi yan gagawin po mga suki mga bayan ng Duterte, mga ganito mga suki mga bayan, no? I'd like to inform everyone that I am not connected, I do not participate, I do not know Kappa or the owner of Kappa. Mayor Duterte said, mga suki, mga kababayan, no? Okay. Ayan po ang balita natin mga suki mga bayan sa gabi ito. Sandali lang. Okay, no? Dalawang tinukoy nito, no? Pakindihan dito. Itong Kappa Community Ministry International Incorporated and Almamico Alaberma, same small scale mining corporation, mga cooperative mga suki mabayan, no? Okay. Warning mga suki mabayan, no? Babala, notisya, pahibalo. Ano pa? Okay, notice. Public announcement, ano pa? Mga suki mga bayan, pwede natin sabihin na, ayan. So, kaya na po bahala mga suki mga bayan, kasi binigay na po ng mga sangay natin itong patungkol po sa itong Kappa mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Ayan po ang balita mga suki. Public one, ang title po on Get Rich Quick Scheme mga suki mabayan, no? Ayan. Okay. Mabuti yan naagapan nila mga suki mabayan itong Kappa mga suki mabayan. Itong no? Itong pag-announce ko ng PIA Region 11. So, sakop po yan ang Davao City mga suki mabayan, no? Ang Davao Region. Ayan. Maliwanag. Mga katoto mga suliwan, mga listener natin, no? Okay. So, hindi masisi ang government. Dumaan sila sa pag-warning pa mga suki mabayan dito, no? Okay. So, mag-action po ang local government ng Davao, pati po national, pamagitan po ng CC mga suki mabayan, no? Which is right agency magbigay payo po sa atin mga suki mabayan, no? Ayan. Kayo magbalita lang huwag kayong magalit po sa akin mga suki mabayan, magbalita lang. Okay. Balita lang yon. Bahala kayo. Maniwala kayo at saka hindi, wala yan problema mga suki bayan. Basta sinabi natin po ang sinabi ng pahayagan ng government mga suki bayan, no? Okay. So, official yan. PIA. Ayan. Hindi fake news.
mo problema. Kung merong sakit, ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na aking kakilala, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo na. Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkakipagstruktura sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa pagkakasan, nag-prevent ay maiwasan. Corruption na tigilan, ayaw ni Mayor Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go. Tayo bongo, bongo-bongo ka. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod! Kakampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Mulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa ating mga alam mo problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Okay, number 1 kaya yan? Number 1 kaya si Bongo ito? Baka number 1 ito mga suki mabayan, no? Okay, hindi biro po kalakas niya sa social media mga suki mabayan, no? Naalala ko ang Pangulo Duterte noon, noong kampanya niya mga suki mabayan, no? Grabe ang impression po mga suki mabayan, no? Pagbasehan ng impression ay number 1 po si Bongo mga suki mabayan, no? Sa social media, so sumaklaw ng mahigit 70% po sa audience ng social media. Ang presidente na naman natin ay social media president mga suki mabayan, no? Okay, social media president. Baka itong si Bongo ay social media rin ay senador mga suki mabayan, no? Okay, walang kang ma-issue sa kanya mga suki mabayan, no? Servisyo lang. Itong si Bongo mga suki mabayan, no? Okay. Ayan. Ayan po.
ng Pangulo po Suki number 1 ay tauhan po ng Pangulo mga Suki Mabayan, no? Baka number 1 ito mga Suki Mabayan, no? Oh, pero pasok talaga sa mga diktyon ito mga Suki Mabayan, no? Okay, ayan. Kaya ito, pasok din ito. Pasok din ito mga Suki Mabayan. Sigurado pasok din. Nasaan na punta? Okay, ito. Ito yung Moro family, Maguindanao, na sumusuporta talaga sa gobyerno. At pinapadaan nila sa wastong paraan. DOL, pinandahan natin, ang bigay natin. Kung hindi ninyo intindihin ang Moro, mga Muslim, brothers and sisters natin, we will never find peace in them. Alam mo, ito sila ang gulutan. Ito, marunong dito. Marunong mag-English lahat. Ito ka rin siya lang, kasi Mindanao sila. Puro tayo Malay. Tingnan mo ba kayo itong moderato? Para Pilipino ka, mali talaga, Malaysia, mali. Ang Malaysia, Indonesia, pare-pareho na tayo ito. Panin sila ng gabi. Una kang narinig ng mga moderator, akaw. Mayaman eh. Mayaman pa mga Suki Mabayan, no? Okay. Nakita natin ang kayamanan nila. Mayaman sila eh. Angkan ng mga mayaman mga Suki Mabayan, no? Mga mangudadato mga Suki Mabayan na yan. Ayaw ko nang pagbitin yung isa. Yung gumawa talaga ng nagdapero na. Ito yung Moro family, Maguindanao, na sumusuporta talaga sa gobyerno. At pinapadaan nila sa wastong paraan. DOL, pinandahan natin, ang bigay natin. Kung hindi ninyo intindihin ang Moro, mga Muslim, brothers and sisters natin, we will never find peace in them. Alam mo, ito sila ang gulutan. Ito, bright ito, marunong ito, marunong mag-English lahat. Ito ka rin siya lang, kasi Mindanao sila. Puro tayo Malay. Tingnan mo ba kayo itong moderato? Para Pilipino ka, mali talaga, Malaysia, mali. Ang Malaysia, Indonesia, pare-pareho na tayo ito. Panin sila ng gabi. Ang narinig ng mga moderator, akaw. Ayan po. Ulitin natin mamaya mga Suki Mabayan, no? Okay. Saan na ba yung kanina po mga Suki Mabayan, no? Ayan. Okay. Saan naman tayo mga Suki Mabayan, no? Okay. Saan siya ngayon? Sa Panbab, sa Panbab, no? Nandito po ako kanina, dinaanan po namin yung isang tulay dyan sa Santa Ana. May nag-report po nung nakaraang linggo, gumuho daw yung sabi ko, ayan ang sinabi ko sa inyo, ako po ang inyong magiging tulay kay Pangulong Duterte. Kaya susubukan ko pong ipapaayos ang inyong tulay. Maglalagyan po ng bagong tulay.
services throughout the country. Magkakaroon na po tayo ng malasakit center dito sa Laguna sa susunod na 2 buwan po. Provincial Hospital. Sa isang kwarto lang po, nandun na po yung representative ng DOH, Factor, magkaambag-ambag po sila. Balansi pa po kayo, ang magbabayad na po nito, yung malasakit center, para wala na po kayong babayaran sa inyong mga bill. Kumusta po rito sa inyo sa San Pablo. Happy Coconut Fest 24th Coconut Festival sa inyong lahat. Ulitin ko lang po, wala po kami ibang hangarin ni Pangulong. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyo lang. Yan po si Bongo, no? Bongo po. Ayan. Ayan. O, ito ay PDP laban, no? Dahil lang makilala muna tayo. Nako. Dito ba? Ang akong pagandoy, pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa iyo? Ano ba ang problema o isyo na gusto ninyo umalita? Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP laban, ang partido. Tulungan ninyo sila. Salamat po. Ang akong pagandoy, pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa iyo? Ano ba ang problema o isyo na gusto ninyo umalita? Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP laban, ang partido. Tulungan ninyo sila. Salamat po. Ayan. Ang akong pagandoy, pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa iyo? Ano ba ang problema o isyo na gusto ninyo umalita? Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP laban, ang partido. Okay. Balikan natin na iba, no? Okay, huwag kayo alis. Ayan. Okay. Huwag tayo alis. Nako. Wala kasing kwanito yung mga iba, no? Okay. Wala silang mahirap pa siya bayad ng mga ano, palabas ng mga
television mga so. Mahal kasi. Okay, so kung wala kang pondo talagang mahirap masok yung bayan, no? Okay, the law import limits on rice. Okay. Duterte sign rice tarification law. The law import limit on rice, which opens the door to more imported rice entering the country. A boom to Filipino consumer, but a bane to rice farmer and the local rice sector as a whole. Ayan po. Okay, talking rice, President Rodrigo Duterte held a meeting with the member of his cabinet and representative of the rice in the industry on February 6, 2019. Malacanang. Inasa natin kasi bigas ito eh. Sultan of the food mga sukimabayan, no? Manila, Philippines President Rodrigo Duterte signed into law an act that will lift import restriction on rice, a mission of the government hope will make the food staple more affordable for Filipinos. Ayan. Duterte signed the document on Friday, February 15, the day it was to lapse into law, unless the President decided to veto it. This was confirmed by Senator Aquilino Co-Complementary III, Presidential spokesperson Salvador Panelo on Friday. However, a copy of a mission yet to be released to media. As of the first time, the law sought to amend the Public Act number 8178 or the Agricultural Tarification Act of 1996 and replace the quantitative restriction QR on rice import. Instead of limiting how much rice will enter the country, rice import will just be slapped with a tariff. Rice from the Southeast Asian countries will pay a 35% tariff for the import duty rate, a commitment of the Philippine for rice transportation pursuant to the Asian trade in goods agreement. For the non-ASEAN member state, the tariff is at 50%, or the tariff equivalent is calculated in accordance with the World Trade Organization agreement on agriculture upon the expiration the waiver relating to the special treatment for rice of the Philippines, which is higher. Ayan po mga sukimabayan, no? Ayan. Tapos na. Batas na. Ayan po. Batas. Mulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa aking mga alam mo problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na aking kakilala, sinisiguro niyang tayo
bilang hanap buhay, meron pang pabahay, libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay, pagkain, kultura sa ating mga mesa. Ha-ha-ha, kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama, maging sa patakasan ng krimen ay maiwasan, korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor Blahan. Ha-ha-ha. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod! Kakampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Mulat ang mata, kay bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa ating mga namang problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Ha-ha-ha. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Yan. Yan po. No? Na. Okay, sabi rito po mga suki mabayan, ang pagka-aresto po ni Maria Ressa ay for cyber libel, not harassment, National Press Club mga suki mabayan, no? Okay. Okay, Manila National Press Club of the Philippines and Vision Friday took exception to claim of some group that the recent arrest of a rapper chief executive officer Maria Ressa for cyber libel is an act of a political harassment by the government. Ayon po kay Maria Ressa. Okay, the NPC maintained that to inject something that is not there, and thus politicize a strictly judicial process involving a legal dispute between the two private parties. Sumakay kasi ang mga politiko mga bayan, no? Okay, sumakay. Okay, ang mga politiko dito mga bayan, no? The private complainant, on the other hand, and rappers are a private media outfit, on the other does not and will not serve the end of justice, which was the aim of the complaint to begin with, the NPC said in a statement. Ayan, nandali lang. Politika,
Okay, the group also emphasized that a libel case is a legal recourse, available to everyone as provided for. Okay, as provided for mga sukibabayan, no? Okay, recourse available to everyone as provided for in the county's laws. To politicize legal recourse available to everyone who feels grieved by the media is not only to twist the fact of any particular libel case in order to solicit sympathy from a public largely ignorant of the dispute that gave rise to a complaint it added. Okay, kasi kami mga tagapagbalita, minsan artista mga sukimabayan, no? Okay, pinatama pa sa campaign period mga sukimabayan ito, no? Okay, ayan po mga sukimabayan. Kaya nga, huwag tayo malinlang mga sukimabayan, no? Huwag tayo malinlang sa mga ganitong estilo mga sukimabayan, no? Okay, it added, we're citing the rapper publisher experience is an inconvenient experience by other media practitioners. The NBC said this should not relegate us to someone to the art of press freedom for martyrdom mga sukibabayan, no? Okay, kung palagay ko kung ako ay higpitan po ng pamahalaan sa mga bunganga ko, matagal na ko di magpagsalita mga sukibabayan, no? Pero dito naman. Kaya sinabi ko rin ay martial law pa sa Mindanao, pero itong bunganga ko hindi rin mapigilan mga sukibabayan, no? Okay, hindi rin mapigilan. Ayan po. Mapigilan na nga ata kung tekok ng mga sukibabayan, no? Ayan. Hindi tayo mapigil din yung sinasabi ng press freedom mga sukibabayan, no? Okay, for martyrdom. The National Press Club, however, expressed dismay over the manner by which the National Bureau of Investigation served the warrant of arrest against sa mga sukibabayan, no? While the NBC recognized that the NBI served the warrant as directed by the court, the manner by which it was done is marked of a bad taste. At the close of his hour, there's a upward image later, or no time at all to post the necessary bail and thus ensuring that she should spend the night in the jail. The NBI could have served the warrant much earlier if it wanted to. It said, the National Press Club said it will be renewing call on the Department of Interior and Local Government, PRD, and other concerned department of the executive branch for a joint review and reiteration of the 2001 NPCDR Memorandum of Agreement to address the problem of journalists being arrested for libel. Ayan. The NBI, meanwhile, declined to comment on the matter. On Wednesday, a warrant of arrest was served against Reza and rapper writer Reynaldo Santos Jr. after they were charged under the provision on content-related offenses, which included libel committed through computer system or similar means mga sukibabayan. Kaya nga, yung gumagamit pa mga online ay nakop kayo po ng cybercrime mga sukibabayan, no? Okay. Ayan. Kaya nga, mag-ingat po mga sukibabayan nung gumagamit ng mga internet, no? Okay. Ayan. Mag-atake kayo sa mga tao. Naku.
Okay, on Thursday, the rapper had posted a bail of 100,000 for her temporary liberty. The case stemmed from a complaint filed by businessman Wilfredo King in October 2017 over Santos article published in 2012 and updated in 2014 linking him to impeach Chief Justice Renato Corona mga sukimabayan, no? Kaya nga, kung wala tayong ebidensya mga sukimabayan, huwag na lang tayo gawa ng mga sulat na i-imagine lang mga sukimabayan, no? Imagine lang mga sukimabayan na huwag na. Ayan po ang istorya po ni Maria sa mga sukimabayan, no? Ayan. Okay, galing po sa Buluan, Maguindanao mga sukimabayan. Okay, 13th centenarian, get a 100,000 each mga sukimabayan. Okay. Okay. Kumuha po ng 100,000 each on the Valentine's Day. Okay, Buluan, Maguindanao, 13. Okay, 30 centenarian resident in this province receive 100,000 in his symbolic right at Valentine's Day for Bangsamoro Ultra senior citizen on Tuesday. Ayan. Local official of the Department of Social Welfare and Development, DSW, said Maguindanao has 17 validated centenarian village ranging from 100 to 104 years old under the government social pension program. Ayan. Ayan. Centenarian, Valentine Days, release Love You Corpus, 100 years and 8-month-old resident of OP. Maguindanao received 100,000 pesos cash under DSWD social pension program on Valentine's Days from Governor Ismail Mamuda Dato mga listener natin na. Okay, but according to Provincial Social Welfare Officer, Imali said 4 others passed away a few months before the DSWD Central Office would download the 107 million social pension program for fund century-old beneficiaries to this province through the DSWD Region Office, the Autonomous Region in Muslim Mindanao, ARM, said the DSW
The Armed Secretary, Liza Alamia, opted for the distribution of a pension to the 13 living centenarian in Maguindanao on Thursday in time for the Valentine's Day, which coincided with the end of the province week-long third annual festival here. Maguindanao Governor Ismail Mangu Delato handed the pension to each of the recipient centenarian who were assisted by relatives at the local restaurants here. Among the recipients were Aisa Pengkil Endaila, Engkalakman Yamadel, Dimalen Among Salik, Usman Ebos Ibrahim, Aisa Sampanumal, Saiba Antabuisan, Lia Pendulat Milo, Usay Liwa Undas, Melana Panigpening, Pensing, Amoy Dandan Gyambangan, Salia Bilsaman, and Patricia Labio Corpus. Corpus speaking on behalf of the fellow recipients, that although they no longer had any love life to celebrate on Valentine's, the cash we received mean a lot to make us happy in the remaining days on earth. I am very thankful to the administration of President Rodrigo Duterte, especially to Governor Mangu Delato, who provides special attention to senior citizen constituent like me. I love the governor very much because he visited me on my 100th birthday celebration, danced with me, said Corpus, to turn 100 years and 8 months old last Thursday. Sana tuloy-tuloy ang paninilbihan niya. Nakaramdam kami ng pagpapahalaga sa kanyang paglilingkod. I wish his leadership continue. We feel government care in his leadership. Corpus said, referring to Mangu Delato, who is on his third and final gubernatorial position. In his great message, the governor confessed having a very big heart to our elders, calling that in his bachelor life, he would easily feel turn off the prospective girlfriend he found out to be disrespectful of parents. Attending DSWD, officials said the cash pension of a similar amount to fourth deceased centenarian in Maguindanao will be handed to their surviving kin within this month. They said DSWD Maguindanao as a 44 centenarian given 100,000 pension each in 2017. Okay. Ayan po ang balita, mga kababayan. No?
Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, presko, tura, sa ating mga mesa. Ha-ha-ha. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Sa palakasan ng krimen ay makiwasan. Corruption ay tigilan, ayaw ni Mayor Biahan. Agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka, mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na. Oh, mga kabayan, nandito na si Bongo. Tulungan natin dahil mahal niya tayo. Tunay na maglilingkod, kakampi ng Pangulo. Tatak Duterte, tuloy ang pagbabago. Mulat ang mata, may bago ng pag-asa. Saan sagot sa ating mga alamang problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Ha-ha-ha. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo ka, bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na, tayo'y mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo ka, bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na. Mga kabataan, bongo-bongo na, OFW, bongo-bongo na, mga senior citizen, bongo-bongo na, ang buong Pilipinas, bongo-bongo na. Bongo, ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte, tuloy ang pagbabago. Okay. Tamawan News, discuss change to Maharlika mga sukipan. Mahinit na topic na. The Philippine Republic of Maharlika. The word Maharlika may have a pretty good ring to it. And an imprint on the country's real identity. As an Asian country, but a stance advocate of a federalism, believe it, does not make any difference now. All the views about the name change, which dated back from the Marcos era, was revived after President Duterte speaking of engagement in Maguindanao. He said the former President Ferdinand Marcos was right about changing the country's name during his administration. During Marcos' time, he was right. He wanted to change it to Maharlika, the Republic of Maharlika, because Maharlika is a Malay word, and it means of a concept of a serenity and peace, that said in a Filipino. Rotary Club Davao, RCD President Ed Bulliaser, an outspoken advocate of the government's campaigns toward shifting to federalism, said that the current name of a country
is colonially borrowed. It traced the origin of a Spanish colonizer, naming the country as the Philippines, in the honor of King Philip of Spain when they set foot in 1521. However, by asserting that changing the name today may not be ideal, since the Spanish invasion has already contributed to the current identity of the Filipinos. To clarify, nevertheless, that the idea of renaming the country was officially proposed by Batasang Pambansa member Eddie Larde, who filed the Parliamentary Bill 195, which sought to change the name of the country from Philippines to Maharlika in 1978. Mindanao Development Authority Public Relations Head Adrian Tamayo was parting that the President is seeking for a reform from being a puppet from other countries and remaining the country is a symbolism. What the President triggered is an understanding that the name used as a reference to our nation should also come from the historical context that it is not our real identity. Since well colonized, what the President is pointing out that changing a name would create a new spirit, that there is a need for reform, Tamayo said. From the viewpoint of economics, Tamayo said that changing the name will not automatically eliminate the country's issues such as poverty and corruption. What the President triggered was this psychological aspect. Change will still come from oneself, but it is good to trigger the opinion of the public. The still discussion, Tamayo said. Davao City Councilor Diosdado Mahipos believed that the shift toward Maharlika happened during our lifetime. It is our core. In the court of public opinion, many would object it because the name Filipinos is a very sentimental, Mahipos said. Okay, a law practitioner himself, Mahipos said remaining our country would be possible through a constitutional convention or a constituent assembly in Congress. However, said the need for changing the country name should be justifiable, same as changing someone's name or surname. Sa proseso ba? Okay, sa proseso po. Okay, Mahipos said the final stage would be the plebiscite, wherein the Filipinos will have the final say. Historical professor Brian Kainti, meanwhile, said that he is neutral to the proposal. Kainti said that the President pronouncement of moving away from the influence of the Westerns is his prerogative. However, he said that the move will affect the Constitution and other important documents. Kung hindi naman magasto, bakit? Okay. It's non-bearing to the economy. Maybe it would be more costly since some lawmaker would take advantage of the fund to be used for this move. Kind extent. Okay. Ayan po ang mga komentaryo ng mga Dabawin yung mga sukimabayan, no? Ayan. Anong oras na? Alas 10:25 na po mga sukimabayan, no? Mapapa ng balita. Okay. Ayan.
mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa aking mga alam mo problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ha-ha-ha. Ang hospital gamot na aking kakilala, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Baka at matanda, may kaya o wala. Ha-ha-ha. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, presko, tura, sa ating mga mesa. Ha-ha-ha. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa palakasan ng krimen ay maiwasan. Korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor niya. Ha-ha-ha. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod! Kakampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Mulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa ating mga alam mo problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Ha-ha-ha. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Okay, mga sukibabayan, no? Basahin ko ito nga sa Pakistan, no? Isang matatawag natin sa superpower po sa Asian region, mga sukibabayan, no? Okay, sa Asia, isa sa tingnan mo mahina, pero malakas na bansa ito, mga sukibabayan, kasi itong bansa ito has the capacity po ay bilang nuclear power, mga sukibabayan, no? Okay. Basahin natin ang Pakistan, no? Pakistan is a global pivot state. Ayon po rito sa komentaryo ng mga sukibabayan, no? Pakistan promising economic potential, international connectivity capabilities, and unparalleled geostrategic location combined
with its world-class military and proven diplomatic fitness over the decades to turn the Southeast Asian country into a global pivot state of the 21st century. Okay, as astounding as it may sound to most observer, the global pivot state of the 21st century isn't China, the US, nor Russia, but Pakistan. Why? Why Pakistan? Pakistan has the capability of stockpiling nuclear armament, mga sukimabayan, no? So hindi basta-basta itong mga sukimabayan, no? Hindi basta magalaw itong mga sukimabayan. Dapat ay protektahan. They should preserve as the military might in the in the Asian region, mga sukimabayan, ang Pakistan. Okay, the mighty, powerful military organization in the Asia, mga suki, Pakistan. Okay, recently, United Arab Emirates helped Pakistan and invest in Pakistan to save their economy, mga suki, sana other nation, okay, should also invest in Pakistan, mga suki, because their investment is protected, mga suki, are protected, mga suki, mabayan, no? Okay. Kasi may lakas itong bansa ito, mga suki, mabayan, no? Okay. Ayan. Ayan. So, sa pamagitan ng President of Pakistan, Imran Khan, okay, maging potentially a investment hub in Asia itong Pakistan, mga suki, mabayan, no? Okay. The South Asian state, regrettably, has a terrible international reputation as a result of the joint Indo-American info war that has been waged against it over the past few decades. But an objective look at the country's geostrategic and domestic capabilities. Bill, okay, global ito, geostrategic and domestic capabilities. The bill reveals that it's in a prime position to influentially shape the contours of the coming century. It therefore shouldn't be surprising that China had the foresight to partner with it decades before anyone else did, but other great power like Russia are finally awakening to its importance. And this is, in turn, making Pakistan the most strategically sought after the countries in the world. The China-Pakistan Economic Corridor, CPEC, is Beijing's flagship project of its world-changing Belt and Road Initiative, BRI, because it crucially enables the public to avoid the South China Sea and the Strait of Malacca hotspot and obtain reliable access to the Middle East and Africa, which provide China with the energy resources for its economy and growing consumer market for its product, respectively. Via BRI is reducing the global trade road from the west to east and literally building the basis for the emerging multipolar world order. So considering Pakistan, okay,
irreplaceably important role in this process by virtue of the CIPEC. China, South Asian partner, and we reconceptualize the cornerstone of Beijing future world vision. Okay, this is the scene and of the chair make Pakistan pivotal, but there are actually much more to it than just that. Okay, mga listen natin. Sadali lang, no? Okay. Okay. But Pakistan should remember they should protect their national interests, mga sukimabayan, no? Okay. Hindi mabobola-bola mga sukimabayan ng mga tagalabas. Okay. Okay, CIPEC is just halfway from Xinjiang. The Arabian Sea, but in series of a mega project through which Pakistan can transform itself from being a passive object of international relations to a leading subject of the rapidly changing global order. If it creatively expand this central corridor throughout the rest of the supercontinent in order to become a deceiver of Eurasia, mga sukimabayan, no? Okay, Eurasia. The country's domestic economic potential is extremely promising when remembering that it is a nation of over 200 million people, uniquely positioned at the crossroad of China, future trade growth, with the rest of the global South. With this in mind, Prime Minister Imran Khan recently toured the world at the United Arab Emirates World Government Summit not to miss the boat and lose out on their chance to capitalize of his country's expected growth, mga sukimabayan. Salamat. Thanks to Pakistan for recovery, mga sukimabayan, no? Okay. Thanks to Imran Khan and his government for potential economic growth, mga sukimabayan, no? It's little wonder that the major investment places such as Saudi Arabia and the United Arab Emirates are jumping at the opportunity to take part this before any of their competitor can, wanting to get ahead of the race by establishing a premier presence in Pakistan, as becomes the shortest trade road between their economies and China. That's not all there is to it, however, since Pakistan is capable of expanding CIPEC, the northwestern and southern direction, by the CIPEC Plus Grand Corridor to connect itself with Central Asia and Russia. Okay, the rest of the West, Iran and Turkey, Africa, which
could altogether make the convergence of civilization. And the antidote of Huntington's poisonous attempt to divide and rule the Eastern Hemisphere to the class of civilization thesis, mga sukimabayan, no? Ayan. Okay. Okay. Building of its hypec, civilizational geostrategic connectivity prospects Pakistan can institutionalize the role as the super Eurasia by bringing together the two incipient multilateral strategic partnership that is a part of a multipolar with Iran, Turkey, and the multipolar trilateral with China and Russia to form the golden ring of a multipolar great powers. SmackDown, the center of Eurasia, greatly aided as it would be by the instrumental role that Islamabad will play in the post-American multipolar blueprint for Afghanistan. Pakistan can pull this off because it has a proven track record of diplomatic success in balancing between various power, be it the US, China, and Saudi Arabia, and Iran, and it would class a nuclear-armed military is an impressive partner for mga sukimabayan, no? Okay. Okay. Just for their nuclear deposit, mga sukimabayan, for Pakistan, no? Okay. Just hoard and protect their nation as center of superpower in Asia, mga sukimabayan ng Pakistan, no? Okay. So, hawak nila po. Hindi basta magkalaw-kalaw po yung mga sukimabayan. Okay, military nila napaka-tinik, mga napagaling mga military po ng Pakistan. They are excellent as military organization po sa Asia. Itong Pakistan, mga sukimabayan, no? Okay, very disciplined military organization po ang Pakistan, no? Okay, military, it's an impressive partner for all. Sandali lang, no? Basahin natin ito. Okay, simply put, Pakistan is the pivot state upon which all of China's future plan depend. Therefore, recasting it as the kingmaker of the Cold War. In the world, changing multipolar processes of the 21st century, that said, Pakistan is also pivot state in its own right as that capable of sitting together the various forces of Eurasia, becoming the convergent point of Eastern Hemisphere, many diverse civilizations which can be institutionalized to the Golden Ring framework that is the key component of a prophetically Pakistan founding father
Muhammad Ali Jinnah predicted all of this when he famously proclaimed in 1948 that the Pakistan is the pivot of the world plays on the frontier of the future of the world. So and its passing day proved that he was right, mga sukibabayan, na? Yan. So, they are at the center of power in Asia, ang Pakistan, mga sukibabayan, no? Okay, malapit position niya sa Middle East, malapit sa Russia, malapit po sa Southeast Asia, mga sukibabayan, no? Sa Pasipiko ay malapit po kung tingnan mo ang mapa po ng Pakistan, mga sukibabayan, no? So, hawak-hawak ang nuclear bomb po ng Pakistan, mga sukibabayan. So, ganda-ganda ang kuha nila, no? So, nasa advantage position itong mga Pakistan, mga sukibabayan, no? They are in advantage position to secure Asian continent, mga sukibabayan. So, makashare. In term of sharing, makashare itong bansa ito. Pag marunong lang itong mga leader nila po, mga sukibabayan, sa Asia, itong leader ng Pakistan, mga marunong, ma-shipper po, mga sukibabayan, ang ibang kapitbahay nila po rito sa Southeast Asia, mga sukibabayan, no? Ayan, sa Asia. Sa Asian continent, mga sukibabayan. Okay, napaka geostrategy, sabi po ng opinion, mga sukibabayan, no? Sa Asia, ang Pakistan, mga sukibabayan, no? So, tinutulungan, tulad ng United Arab Emirates, tulad ng Saudi Arabia, ay tinutulungan po ang Pakistan, mga sukibabayan, no? Okay. Isang mga game player po, mga sukibabayan, sa Asia, itong Pakistan, mga sukibabayan, no? Okay. Hindi mo makaila, hindi mo ma-deny na may hawak-hawak po ng maraming missile po, mga suki, may laman nuclear, mga sukibabayan, no? Ayan. Ayan po, mga suki. So, hindi basta-basta yan. Ang bansa yan, mga suki, yan lang yan, tingnan pulubi, pero powerful po ang kanilang bansa, mga sukibabayan, no? Dahil hawak nila ang nuclear. Meron sa deposit po nuclear bomb po ang Pakistan, mga sukibabayan, no? Ayan. Kaya nakatakot. Okay. Hindi mo basta-basta, mga sukibabayan, no? Kaya nailang sa kanila yung mga ibang bansa, mga suki. Kaya kinakaibigan na lang. Okay, kinakaibigan na lang sa pamagitan po ng magandang diplomasya, mga suki, ang bansa ito, no? Okay. Ano nakatakot? Kapag ikaw ay may hawak ng mga atomic bomb o nuclear bomb, mga suki, nakatakot ka. Okay. Nakatakot yan. Sinubukan nila na magpasabog po ng testing po ng kanilang capacity bilang world power na may nuclear bomb, mga suki. Sa ilalim ng lupa, mga suki, no? Hindi biro. Ayan. Napalipad na sila ng testing ng missile na lumipad talaga. Kung wala ng dulo yun ng nuclear bomb, mga suki, kahit masalong pa, hulog din ng hulog sa iyo, mga suki, mamatay ka rin. Ayan. Ayan po mga kaibigan natin, no? So, pakwanan yan. Pautakan po ang mga bansa, mga suki, no? Okay, sana itong bansa natin, Pilipinas, ay mangarap po katulad ng Pakistan, mga suki, no? Okay. Ulitin natin si Presidente, no? Ayaw ko nang pagbitin yung isa. Kung gumawa talaga ng masabi na
Puro tayo mali. Tingin mo ba kayo itong moderato? Harap? Pilipino ito. Mali talaga Malaysia. Mali. Ang Malaysia, Indonesia, pare-pareho tayo ito. Tapanin sila ng gabi. Wala kang narinig ng mga akaw. Okay. Ay, isa pa. Ayaw ko nang pagbitin yung isa. Kung gumawa talaga ng masapir na ito yung Moro family, Maguindanao, na sumusuporta talaga sa gobyerno. At pinapadaan nila sa wastong paraan. DOL, inanggahan natin at pagbigay natin. Kung hindi ninyo intindihin ang Moro Muslim brothers and sisters natin, we will never find peace in the world. Alam mo, ito sila ang galagawa. Ito, bright ito, malukong ito, marunong mag-ingrid lahat. Pero isa lang, kasi Mindanao sila. Puro tayo mali. Tingin mo ba kayo itong moderato? Harap? Pilipino ito. Mali talaga Malaysia. Mali. Ang Malaysia, Indonesia, pare-pareho tayo ito. Tapanin sila ng gabi. Wala kang narinig ng mga moderato, akaw. Ayan. Hindi na eh. Hindi na magnakaw mga sukiran. May mga pera naman sila. Okay. Magnegosyo na lang sila mga suki mabayan, no? Karaming isda. Isda nila mga suki mabayan, no? Ayan. Oh, mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakaihintay. Bongo na! Mulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa aking mga alam mo problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na aking kakilala, sinisiguro niyang tayo ipag-ibigyan. Bakanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y mag-go-go-go-go. Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, presko, tura, sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa pagkakasan ng krimen ay maiwasan. Korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor na. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go, tayo'y mag-go-go-go. Go-go-go-go, go-go-go-go, mag-go-go-go ka. Mag-go-go-go, go-go-go-go, mag-go-go-go na. Tayo'y mag-go-go-go. Go-go-go, mag-go-go-go ka.
tulungan niya. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Ang akong pangandoy, pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko, pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa'yo? Ano ba ang problema ako? Isyo na gusto ninyo umalita. Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP Laban, ang partido. Tulungan ninyo sila. Salamat. Ang akong pangandoy, pangarap ko. Pangarap ko. Pangarap ko, pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa'yo? Ano ba ang problema ako? Isyo na gusto ninyo umalita. Kami ang inyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP Laban, ang partido. Tulungan ninyo sila. Salamat po. Okay, ang ibang news ay bukas naman mga sukibabayan, no? Ay mag-programa tayo mga tanghali bukas mga sukibabayan, no? Malapit tanghali. Okay, diyan muna mga suki mga bayan. Ano ito? Ang ibang balita mga sukibabayan, no? Magandang hapon, assalamualaikum sa inyo lahat. Happy Valentine's Day. Isang pangarap itong mangudadato ang pagkakaisa ng buong sambayanang Pilipino. Regardless of what religion you believe in, kailangan magkaisa ang buong sambayanang Pilipino para makuha po natin yung tinatawag na kayamanan sa Mindanao na hindi lamang po Mindanao ang yayaman kung hindi ang buong Pilipinas. At babanggitin ko na ang ating official candidates ng PDP Laban. Siyempre, mag-umpisa tayo sa Ma. Sino yung Ma? Siyempre, wala iba si Sergeant Dong Mangodadato. Dong Mangodadato po ha. Dong Mangodadato. Ayaw ko nung yung isa. Yung gumawa talaga ng masabir na ito yung Moro family, Maguindanao, na sumusuporta talaga sa gobyerno. At pinapadaan nila sa wastong paraan. DOL, pinandahan natin at naibigay natin. Kung hindi ninyo intindihin ang Moro, mga Muslim, brothers and sisters natin, we will never find peace in the world. Alam mo, ito sila ang gulatan. Ito, great ito, malukong ito,
marunong mag-English na ano. Pero isa lang, kasi Mindanao sila. Puro tayo mali. Bata, tingin mo ba kayo itong moderato? Para? Pilipino ta, mali talaga Malaysia. Mali. Ang Malaysia, Indonesia, pare-pareho tayo ito. At panin sila ng gabo. Wala kang narinig ng mga moderato, lakaw. Katawa ang mga politician pagka-election, no? Okay, so balitang langit na tayo, mga suki, no? Okay. Pagod na. Nasaan yan? Bakit ba yung lumabas yan? Okay. Na. Bakit ang iyang lumabas? Okay. Hindi yan ang kailangan ko. Ito ang kailangan ko, hindi yun. Thanks for logging on. We want to get the forecast. I'm Jen Carter. We are going to see mostly cloudy skies for today, but you could see a little bit more sunshine by late this afternoon. Very windy conditions though, with wind gusts in the 30-mile-an-hour range. Temperatures are not going to move much today, but they are going to drop a little bit. 28 degrees throughout this morning, and then 27 degrees throughout this afternoon, 24 degrees this evening at 8 o'clock. So mostly cloudy skies today, windy 27 by this afternoon. Bakit yan? Tonight will drop. Pag-asa kami. Okay. Pag-asa kami mga suki mo ba yan, no? Okay. Wala eh. Bakit napunta doon kung mga suki mo ba yan, no? Okay. Ito ba yung latest? Tingnan natin. Ito ata, no? Sana ito. Ibang napindot. Wala. Ayan. Magandang hapon po sa kanila. Tama. Po ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Diablo. Tama. Base po sa ating satellite image, wala pa rin po tayong minomonitor na bagyo o low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At sa susunod na 2 o 3 araw ay wala din po tayong inaasahan na makakapasok o kaya makakapo o mabubuo na bagyo o low pressure area. Patuloy pa rin pong umiiral at nakaka-apekto sa buong bansa. Ito pong northeast monsoon, yung tinatawag natin ano yan. At dahil
medyo malamig pa rin po ang temperaturang mararanasan. Subalit, pagdating ng hapon, ay magiging maalinsangan na po mainit ang temperatura. Sa kadahilanan yung pumamihan, ay tumatama muna o nanggagaling muna ng Pacific Ocean bago dumating ng ating bansa. Kaya nababawasan na po yung lamig pagdating ng tanghali o kaya hapon. At ngayong araw po dito sa Luzon, ang buong ito ay makakaranas pa rin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap. Dahil tinapit pa rin kami yan, wala po itong thunderstorm. Kaya may mga lugar pa rin po dito sa Luzon na medyo mahina o magkaroon lamang ng masinang pagulan o kaya yung mga pag-ambon lamang. Samantalang yung forecast center naman po dito sa Luzon sa Maynawag City, nasa pagitan pa rin po ng 20 to 30 degrees Celsius. Samantalang sa Tulingarang City, 18 to 32 degrees Celsius. Pinakamalamig pa rin po sa Baguio kung saan nasa pagitan po ng 12 to 25 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 20 to 32 degrees Celsius. Samantalang sa Legazpi City, 24 to 30 degrees Celsius. Sa may Tagaytay City naman po, 18 to 29 degrees Celsius. At sa may Puerto Princesa, 23 to 30 degrees Celsius. Samantalang dito naman po sa Visayas at sa Mindanao, ngayong araw po, ang buong Visayas ay makakaranas po ng maulap na kalamitan, subalit mga mahinang pagulan lang ang maaaring maranasan. Forecast temperature naman po sa Visayas, ang may Iloilo, nasa pagitan po ng 24 to 29 degrees Celsius, samantalang sa Cebu, 24 to 28 degrees Celsius, at sa may Tacloban City, 24 to 29 degrees Celsius. Samantalang dito naman po sa Mindanao, ang buong Mindanao din po ay makakaranas ng magandang panahon, mainit po, medyo malisangan, mainit at medyo malisangan pagdating ng hapon o gabi. At kung may mga pagulan man, mga pagina lamang po yan, mga pag-ambon lamang. Samantalang forecast temperature naman po sa may Zamboanga City, nasa pagitan po ng 23 to 33 degrees Celsius. Samantalang sa Davao City, ganun din po, 22 to 33 degrees Celsius. At sa Cagayan de Oro, 22 to 31 degrees Celsius. Para naman po sa magiging kalagayan ng mga baybayang dagat ng ating bansa, para naman po sa mga mangisda, wala pa rin po tayong genuine na nakatasan ng parte ng Pilipinas. Ang ibig sabihin po yan, malaya pa rin po makapaglayag ang mga mangisda ngayong araw. Yung alam po, kunting ingat lamang po dito sa mga baybayang dagat ng Ilaga at silangang bahagi ng ating bansa dahil ang pag-alon ng karagatan ay magiging katamtaman hanggang sa maalim. Maaari pa rin po itong umabot ng isla hanggang 3 metro, kaya pag-ingat pa rin po ng natin. Nalalabing baybayang dagat ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Kaya kung nakawit pa rin ng ngayong araw, malaya pa rin po makapaglayag ng mga mangisda. Samantala, ito naman po yung lowest temperature na nai-record ngayong araw sa Darien City. Pinakamababa pa rin po sa Baguio, 11.2 degrees Celsius po nakuha kanina. Pangalawa naman po ay sa Tanay, sa American Puerto, 16.9 degrees Celsius. Pangatlo naman po sa Tulingarang City, kung saan nakapagpala ng 17.2 degrees Celsius. At ang pangapat naman po ay sa Pasiguran, Aurora, kung saan nakapagpala ng 18.8 degrees Celsius. At ang panglima po ay sa Pupunyos, Nueva Ecija, 19.5 degrees Celsius. Ito po yung pinakamababang temperatura na naitala ngayong araw. Samantala, dito naman po sa Science Garden sa Quezon City, pinakamababang temperatura kanina po ito, mga 19.0, mga alas 4 hanggang alas 5 po ito ng umaga. Para naman po sa susunod na 2-3 araw na weather outlook dito po sa Metro Manila, mula po bukas, Sabado hanggang Lunes, patuloy pa rin pong makakaranas ng magandang panahon at kung may mga pagulan man, ito po ay mahina o pag-ambon lamang. Forecast temperature nasa pagitan po ng 20 to 33 degrees Celsius. Samantala dito naman po sa Baguio City, ganun din po mula po bukas Sabado hanggang Lunes, patuloy pa rin pong makakaranas ng panahon. Mga light rains o mga pag-ambon lang ang maaaring maranasan. Ang forecast temperature 13 to 25 degrees Celsius. Dito naman po sa Legazpi City, gano'n din po mula po bukas, Sabado hanggang Lunes, patuloy pa rin po makakaranas ng magandang panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap, at kung may mga pagulan man, ito po ay pag-ambon o mahina lamang. Forecast temperature nasa pagitan po ng 24 to 31 degrees Celsius. Samantalang dito naman po sa Metro City, bukas po Sabado, magiging maulap pa rin po, apektado pa rin po ito ng amihan, kaya't mga mahinang pagulan pa rin pang maranasan. Subalit pagdating po ng Linggo hanggang Lunes, bahagyang maulap hanggang sa maulap, may mga pagulan man, mahina lamang po ito. Forecast temperature 22 to 30 degrees Celsius. Samantalang dito naman po sa Davao, ganoon din po mula po bukas Sabado hanggang Lunes, patuloy pa rin po makakaranas ng magandang panahon. Mga isolated light rains ang maaaring ulan po na ibigay. At ang forecast
Sa informasyon tungkol sa ngayon ng panahon, follow lamang po si like ating Facebook at Twitter, DOHT_Pag-asa. Hanapin lamang po ang ating channel, DOHT-Pag-asa Radio Report, at ang ating official website, bagong-pag-asa.doht.gov.ph. At yan po ang dito tungkol sa lagay ng panahon, mula po dito sa Forecasting Center ng Pag-asa at Department of Science and Technology. Ang inyong lingkod, dito. Magandang hapon. Salamat po. So, alam tayo, mga katoto, mga listener natin, na magatay tayo pagka ceremonial, formal ceremonial po ng ball. Pagratipika ng ball po, at saka at the same time, yung maso taking po ng 80 member po ng BTC para hawak po ng BAM sa February 20, 2019, no? Ayan. So, ayan. Ang malitis na information na bigay natin sa gabi ito. Okay, this has been AbsDamahan sa programa Halo-Halo, the Special Opinion Balikan at iba pa, Global Connection. Bye-bye na.